Guys, manghuhuli kami ng itik. Mahalan yan? Manghuhuli kami ng pabo. Wiwit! So, unahan o. Yan na. Yan na, uhuli mo na yan eh. Yan na, Andrea. Sugawin mo dito sa akin. Ha, paakatin mo dito. So guys, huli na guys. Guys, huli na. Huli na guys. Yeah. So for today's video, magkakatay tayo ng pabo. Tapos mamaya, yung kambing naman. Ayun pala, ang daming ano. Talbos ng kamuting kahoy. Tinatalbosan nyo na yun? Pwede na ba yan? Pero mapayat na. Babae ba lahat yun? Pati yung malaki? Bakit ganun? Akala ko lalaki yung malaki. Ikulong mo muna yan. So guys, hulihin pa natin yung isa. Mukhang mali yata yung aming nahuli. Yung payat yata yung nadampot. Ito sa lalim? Ah, panundot. Ayun na. Ayun o. Ayun pa ba? Anda sa gilay. So ayun guys, dito tayo. Nakikita nyo yung ating unang latag ng video natin is nandito tayo sa Tungkong Kalan. May kasarawla tayo. So ngayon kanina nanghuli kami ng pabo ni Bayaw. Hindi na namin pinakita yung paghuhuli sa yung pagkatay kasi bawal yon. So ngayon ito, andyan na yung karne. Bali ang gagawin kong luto dyan is adobo na lang kasi ayaw ni Bayaw ng lalagyan pa ng gata eh. So medyo papaiga-igahin natin konti. Yan po yung ano, yan po yung karne ng pabo guys. Ayan. Sinasangkutsa ko pa lang. Papakuluan, tas papalambutin, then papaiga-igahin yung sabaw bago natin lalagyan ng ricado. So bali mamaya update ko kayo kung nalagyan natin ng ricado. Ano itsura, ayan guys. So. Madami siyang karne. Meron yatang mga 3 kilo yung laman na yan. Puros laman. Ayan, so update ko ulit kayo mamaya guys. So ayan guys, medyo kukunti na yung sabaw niya. Tapos malambot-lambot na. So ngayon lalagay natin yung ating ricado. Ricado natin ito, pagsasabay-sabayin ko na at walang tagahulog. Ayan, siling labuyo, bawang, sibuyas, luya. Ayan. Ayan guys, hulog natin ito sabay-sabay. Parang tagahawak eh. Ayan. Ayan guys. Tapos haluin natin. Kunti lang ang sili guys kasi baka yung ating tawa ay maanghangan. Siyempre lalagyan natin yan ng ano, suka at luya. Ayan. Wait lang guys ha. So ayun guys, titingnan natin kung kumulo na ba siya, kung ano na itsura. Ayun, kulong-kulo na siya. Wow. Wow. Labas-labas na yung mantiga niya. Paiga-igahin pa natin guys ha. Ayan. Gutom na. Guys, ayan. Ayan na po yung ating ano, luto. Pero hindi pa talaga. May sabaw-sabaw pa. Papalabasin po natin yung kanyang mantika para maiga. Ayan. Update ulit mamaya guys pagka talagang final na yung pagkaluto nya. Ayan o. So tingnan natin guys kung okay na. So ayan guys, okay na. Luto na, iga na siya. Iyon. Hangin natin mamaya at ito'y pupulutan natin. Pulutan cooking ideas na to guys. Ayan. So maraming salamat guys sa mga nanonood. So yung mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, don't forget to subscribe. Yung pakihit na rin po ng notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong upload.
So ayun, maraming salamat po.